sa drum. May mga green na siya. Ayan, yung sa drum mga kasyokoy, sa mahal na araw pwede nating harbisin yan. Pero yung mga sasabit, sa mga pabitin natin, mukhang alanganin. Similyang masyado pa silang maliliit. Kasi nagsisimula pa lang ulit sila na magsimilya. Yun, linaw. Ang linaw ng tubig. Grabe, grabe. Pero walang makitang isda. Tapos tayo ng isang sabit. Tingnan natin. Oops! Oh! Yan. Daming talabang maliliit. Sisimula mga talaba, oh. Kashokoy, similya. Ayan, oh. See? Tahong. Hindi pa sila ganang kakapal. Hindi rin pa rin sila sa ng kalakihan. Nagsisimula pa lang sila magsimilya. Yan o, kapal o. Kita ba? Nagsisimula sila dito sa may ano, sa may mga buhol. Mga buhol-buhol. Simula sila magsimilya. Daming talaba na maliliit. Sumabay din sa tahong. Hindi pa ganun kakapal ang similya ng tahong, pero at least meron na. Sa drum ang marami. Maraming similya sa drum. Ito ang part 2 ng Tahungan Tour. Ayan. Kasingit ng similya. Mas maraming talaba. Ayan o. Similyang tahong. Green na green. Ayan po. Ang dami o. Dami. Wow. Singit-singit sila. Ang dami oh. Yan ang tahong. Similya. Panahon ng similya ng tahong. Alam nyo mga kasyokoy, karamihan ng hanap buhay dito, pangingisda at pagtatahong ang hanap buhay. Sipag at tiyaga lang mga kasyokoy. Doon naman tayo sa kabila mga kasyokoy. Meron tayong kasamahan doon sa kabila. Naglagay naman ng isa pang bago. Si Kashokoy na Baltasar. So pupuntahan natin siya dun sa kabila para malaman kung kamusta yung linagay nilang tahungan ngayon. Sila sa kabila. Mga kasyokoy, ang daming tahungan oh. Ayun, yung tahungan natin. Punta galing. Parang tayo sa kabila. Lalagay pa sila ng sabit. Nga pala mga kasyokoy, yung pinunta natin kaninang tahungan, bago lang yun, 2 months pa lang yun.
Sawa na. Ayan, dito na tayo. Ayan, mga kasyokoy natin, mga nagsasabit. Bising busy. Ebidensya. Alam mo ng lain daw mo tawa. Ay tawa ko man daw. Malwa itaw. Kaya naman ako dito, ha? Malwa itaw. Magwa daw. Tara mga kasyokoy, samahan nyo ako magsisid sa malabong dagat. Alam nyo mga kasyokoy, hindi basta-basta ang pagsisid, paghahanap, lalo na pag malabo ang tubig sa dagat.
Marami. Oh. Marami. Dugi. Ha? Lipat. Lipat na dito. Pati giway. Ano to? Pangulam to? Itong giway nga. Yan, kasama yan. Kasama yung giway? Marami? Hindi daw. Hindi daw. Marami? Sige. Lipat. Ha? Marami ba kayo? Hindi ko naman alam eh. Kasama yung giway na marami? Hindi nga daw eh. Hindi ko alam talaga. So, kasama ba tong giway na marami? Talis na ako. Isda ko ay. Isda ko ay. Isda daw ni Elmar. Yun ang isda mo. Listahan. Kebal? Listahan. Listahan. Sinako na ngayon yung isda mo. Nagawa mo. Ano? O, Jen. Drink. Ano mo kumukat? Yung turay ko mga tendot. Walang straw. Wala silang ano. Hindi daw uso straw ngayon. Bahala na kayo. Uy, mangarap ka. Mangarap ka ngayon ah. Wow. Sino konti? Kanino to? Bawal naman agad ah. Pero may bata ko na. Wala na. Wala na nila. Kahit 338. Saan kita yan? Na nagbibiro. Tinira nila sa akin. Sa kanila. Kakandang. Bakit ba naman yan? Vlog mo? Okay. Ikaw na yan. Bakit tayo dito? Kaya din ang biyan eh. Ano yung sa'yo ko? 1-1 na di. 1 eh. 190 ah. 90. 200. 200? Ha?